High-tech ito, oh. Kung gusto mo magpupo, dito. Shower doon. Dito naman, i-move mo lang to. Oh. Oh. Instant shower. Diba? I-maximize nila yung space. Tapos, yan na yan. Tapos i-move mo to. Oh. Diba? Sink na ang dating shower. May pupuan pa. Galing, no? Umuwa po siya. Oh, galing. There's a hole. Opo. Ow! Let's see the hole.